welcome sa NLEX Connector Road. Alin ba to? Skyway ba dadaanan natin? NLEX Connector Road. NLEX Connector. Eto. Okay. Ayan, dito na tayo sa itaas. So, first time natin dumaan dito sa NLEX Connector. Hindi ko pa alam kung magkano ang toll gate, hindi ko pa alam kung magkano ang babayaran natin. Ito, bagong ano lang to, kakatapos lang. So, hindi ko pa rin alam kung ano yung nagpagawa nito, kung easy trip ba o auto sweep ang babayaran o gagamiting RFID. Ayan. So, andito na. Meron ng toll gate. Ayan. So, malalaman natin. Excuse me po. Ayan, malalaman natin kung anong gamit na RFID. So, inala, kano ang laman ng RFID ko? 100 yata. Yung isa ay 300. Tingnan natin. What? So, dito tayo at sarado yung gitna. Okay, so ano to? NLEX Connector. Ano to? Gamit dito. Okay na, diretso? Anong RFID dito? Easy trip po. Easy trip. Meron po ba tayo easy trip? Meron. Meron po. May load naman po yun. Pa-check nyo. Sige sir, auto-deduct naman po yun. Ayun na natin. So, easy trip. Easy trip. Ayan. Buti na lang, easy trip. Kasi yun yung may laman nating RFID. Tingnan ko nga kung magkano na lang yung easy trip. Ano ba yung ating listahan? Yun. Okay, from NLEX Connector going to NLEX. Easy trip, magkano ang easy trip natin? 300. Okay, so siguro naman papasok yung hanggang Marilao. 86 na doon ang ano, ang bayad. 86. So baka iba pa yung connection doon sa Balintawak or doon sa pagpasok ng NLEX. Pero ang pasok nito ay sa ano na sa Smart Connect. So may papunta ng Mindanao Avenue. Ayan. Okay, maluwag din no. Parang skyway. So ito yung ginawa nilang karugtong ng NLEX. So NLEX din pala yung may ano doon. Kaya easy trip din ang gamit na RFID. So ayan. Yun yung galing sa Old Santa Mesa. Ayan. So kahit hindi ka na mag skyway, pwede ka dito sa kabila. So minimal lang yung babayaran mo. Ayan. So dito na tayo sa may part ng C3 Road, yung exit ng C3. Okay. Eto na, dire-diretso lang.
dito, kaya sa dadaan ka ng EDSA dito, magkano lang yun nandun? Yung madideduct 86 pesos. So tuloy-tuloy ka na. Unlike kung dadaan ka sa baba, napaka-traffic. Ayan. Eto na, ilang minutes pa lang tayo? 5 minutes pa lang tayo. 600 meters. Malapit na tayong mapunta dun sa Harbor Link. Ayan. Oops. Yung mga papunta ng Port Bonifacio dyan sa kanan, yung ibabaw. Okay, dito tayo, diretso tayo. Going to NLEX tayo. So, jabog lang, parang ganun. Continue for 1 kilometer. Okay. So, mabilis na. Hindi ka nadadaan sa baba. Talaga namang ito yung nakakatuwa sa build na ginawa. So, ayan. Meron ka nakikita, meron kang nadadaanan. So, okay naman. At least nami-minimal yung nadaan sa baba. Yung tipong papunta ka na ng NLEX, papunta ka ng Baguio, paglabas mo pa lang ng Balintawak, pagod na pagod ka na. Pagdating mo ng Baguio, mahuhulog ka na sa bangin dahil sa pagod. So dito, ayan, tamang jabog ka lang, nasa 80 km per hour, ganyan lang. Diba? Napaka convenient ng biyahe. So yun, maganda. From Old Santa Mesa, yun, mas malapit na yung way dito sa NLEX connector. Diba? Ayan. So meron na naman tayong isang option na dadaanan para mabilis yung biyahe natin. Diba? From Old Santa Mesa, pagpalagay na natin galing tayo dun sa pinanggalingan natin sa Mandaluyong, 1 oras lang nasa Marilao ka na. Ayan. Unlike dadaan ka sa baba, ay talagang napakaraming stoplight. Andun pa yung mga naglilinis ng salamin sa kalsada, ang daming mga palaboy sa daan. Diba? Dito wala nang kung ano-ano pa, diretso ka lang, tuloy lang biyahe mo. So 8 minutes pa lang yung mula sa pagpasok ng NLEX connector. Ayan. So andito na agad tayo. Ilang kilometro na yung natakbo natin? 21 kilometer na lang tayo. Ayan. Tuloy lang. Wow, napaka-convenient. Diba? Meron na namang anong nangyari doon? Okay na, maganda na yung way papunta rito. So sa halagang 86 pesos mula doon, hindi ko alam kung pagdating ng NLEX magkano yung additional. Malalaman natin dun sa pagbaba natin or sa paglabas natin, kasi ang laman ng easy trip natin is 300 pesos. So yan. Oops, saan na tayo? Ayan, pakanan na tayo. Tuloy-tuloy lang. Valenzuela na agad, Karuhatan Valenzuela. Oh wow, diba? Wow. Valenzuela, sunod na yata yung ano ba, Marilao o May Kawayan muna. So yun, napakabilis. In 10 minutes pag mula sa pagpasok natin doon sa NLEX connector, andito na tayo. Halos
30 minutes na lang, abot na tayo ng Marilao. Ayan. O, diba? Napakaganda. Ayan, o. Ang luwag. NLEX connector from Old Santa Mesa. Ayan. Ayan, ito yung galing sa, pwedeng galing ka sa sa Sampaloc, pwedeng galing ka sa Santa Mesa. Pero kung hindi ka naman nag-iisip ng pambayad na makakamura ka, ay doon ka sa Skyway. So ito, bagong katatapos lang, NLEX connector. So is RFID easy trip. Ayan. So nandito na tayo sa labasan. Makikita natin kung magkano. Oops. Okay, karohatan yata 69. Oh, 69. 69 plus 86. 69 plus 86. So, total natin kung magkano. 69 plus 86. So 155. 155 pesos. Ayan, okay na. Hindi na gaano masakit sa bulsa, di ba? Kung paglabas yung 69 kasama na, okay na. Tingnan natin kung kasama na yun doon. Kasi pagpasok natin 86, then may nakita ako kung magkano doon yung entry dito. 69 karohatan to Marilao. So baka yun na yun. Oops. May maharorot. Ayan. Nandito na tayo sa may part ng NLEX. 155. So okay na kung yun lang yung babayaran. Kahit sarili mong bulsa, kung madali ka, pwede na. Kahit hindi nagbayad ng toll fee yung nag-book. Oops, tingnan natin. Baka maaligaw tayo nagpasok. NLEX Mindanao, kaliwa. NLEX Starlock, Balintawak, kanan. Okay. So dito tayo sa NLEX North. Okay, dito sa gitna. Ayan. Yung mga papunta ng south, dun sa kanan na pala dito. Ayan. Okay, diba? Makaliis. Ayan. So thank you na rin sa pagkaka-build nito. Maganda na, bago na. Malaking bagay na yung na-minimize na oras natin sa pag-biyahe sa baba. Okay, so dito na tayo, sasanib na tayo sa NLEX. Kanan na tayo dito sa Smart Connect. Ayan. Ayan, ito yung na-share ko sa inyo ng napakagandang natapos ngayon. Matatry nyo din kapag nasa may part kayo ng Santa Mesa, pwede na kayo doon dumaan. Ayan. Diba? Ito na yung ayan yung Smart Connect. Itong part na to, yung mga paikot-ikot dito. And then itong part na to, sasanid na tayo sa NLEX. Ayan, moving to Marilao tayo. Ayan. Okay. So yun lang yung share ko sa inyo. Medyo kahit ako first time kong dumaan, so talagang nakatulong siya. Sa halagang 155 pesos, hindi ka na napagod ng kaka-brake, kakatigil sa stoplight. Ayan. So eto na tayo kagad sa NLEX. So ayan. Ayan mga ka-videos.